So yun, magandang hapon mga pre. So hindi ko na na-videoan nga pala yung ginawa natin na LG Smart TV. So naging problema niyan mga pre. Magalaw, double image siya, double image. So hindi ko na na-vlog kanina, hindi ko na na-videoan. So ito na lang. Papakita ko na lang sa inyo kung paano ko nagawa. Kung nagawa ba o hindi. So yan. Pakita ko sa inyo mga pre. May tali ko naman. So successful naman yung gawa natin. Medyo pinagpawisan lang konti. So ayan, 42 inches pa nga pala to. So ayan. So ayan, hindi na siya double image. Kaya kanina, ang ano kanina, magalaw, masakit sa mata. So ayan, hindi na siya double image, okay na. Smart TV yan, smart. So successful yung ano natin. So hindi ko na na-vlog. Isa na kayo. Hindi nyo na nakita yung technique natin doon kung paano ayusin. So sa mga technician dyan, siguro alam nyo naman yun kung anong problema ng double image. So sige mga pre, nandito na lang. Thank you.